Hi guys! Welcome to my channel. Dito po ako ngayon sa Yeli. Yan po guys. Para papasok na tayo. Mapunta tayo. Punta po tayo sa group na Hi guys! May discount kasi ako ng 40 inti kasi po may ID po ako. So, 80 lang po yung entrance fee nila. Halika nga, pasok tayo sa ang tinatawag nilang Wednesday 2. Guys, pupuntahan natin sa halika. Samahan niyo po. Mapawaw ka talaga sa ganda. Yan po. Ngayon kunti kasing tao. Kaya punta kami ng aga para kasi mamaya bumarami sa akin. There we go. Okay guys.
watching, guys. Share ko lang sa inyo para po makita kayo ito po ang yellow dito sa Taiwan na maraming pinupuntahan ng mga foreigner. Ngayon, kasi dahil po sa pandemic, wala po mga turistang pumunta dito. Pero pag wala pong pandemic, ang daming tao dito. Ay, at saka papakita ko niyo yung dagat. Kasi po yung dagat nila dito, ang linis. Dito po, doon. Pupuntahan natin mamaya. Kasi nandoon po yung Princess Club. Yan po. Wow. At saka, ito po, hindi tayo punta dun sa kabila kasi po naka-red. So, meaning to say, huwag kang lalampas. Kaya dito lang tayo. Kasi po nakasulat. Yan. Beach, rose, rose. So, follow the rules. Tayo pwede pupunta dyan. Ito guys, pupunta na tayo sa Princess Club. Wow. Kapaligid.
多毛病了，卖出去油了。啊，生多毛病，卖出去油了。伊讲伊来伊要咧耍刷啦。他说生毛病卖出去油了。嘿，等下坐我车坐到满死个拢走啊，我唔哪来，我坏啊，我不会耍。你都没有断掉，你无说够是麻烦。你都没有断掉。我说你的 WiFi 都没有断掉，走那么远。